What's up mga kayours? Welcome back to my channel. Dito na po tayo ngayon kasi may gagawin ako sa mga naalala yung mga kayours, yung sinabi ko na bumili ako ng gadget doon sa Jarir bookstore. So ngayon mag-a-unboxing ako sa mga kayours. Yung binibili ko doon mga kayours, ito pala. Nova 7i. Nova 7. At saka mga kayours, HUAWEI power bank. Huawei pa rin, mga kayours. At JBL na speaker mga kayours na GO2. Bluetooth siya. Ayan mga kayours. Ito po yung nabili ko sa JBL. So ngayon mga kayours, i-unboxing natin to. Kaya samahan nyo ako sa pag-unboxing nito. A few inches later. Ayan mga kayours. Uunahin ko yung pagbukas. Yung HUAWEI Nova 7i. So, dito tayo. Buksan ko na. Yung nakasecure ko mga kayours. I'm secure na may nakalagay pa. Is long. Or wide. Buksan mo na mga kayours. Ayan ito. Cutter. Green siya. Yung camera niya mga kayours, para siyang parang siyang iPhone. What? Pero mali-mali pa siya. Mga kayours, Alquad camera. Ang back niya is 48. Tapos yung front niya is 16. Yung camera niya mga kayours. Ito. Ito mga kayours. So ito yung harap. Ito mga kayours. Ayan. Mamaya. Yung niya. Yung code niya. Yung headset. Ito mga pariyata sa ano ulit. Yung headset ko mga kayo is HUAWEI. Ito HUAWEI. Ito pariyata ng tatay na iba. Ito yung mga pero kanila lang HUAWEI. Yung pin niya. Yung para ano dito sa ano. Sa lalagyan mo ng SIM. Dito. SIM or memory. Tapos, ayun na yun naman siya. Manual. Saka meron siyang yun. Ano niya? Ito. Ising ba? Tapos, bubuksan na natin na kayo.
kasi kaya bumili ng iPhone mga kayos. Mahal. Ito lang muna mga kayos. Papalit ko sa pang video ko. Kasi HUAWEI magka-okay na. Parang ito mga kayos is 10,000 na super charge. Ito ko Sim. Ito pa mga kayos. Kaya na ito lagi. For 4.5 voltage at 5 voltage ang mga kayos. Ayan, ang ano niya, input is 5 voltage. Ang output niya, 4.5 voltage. Ang capacity niya is 5,000 amperes. Cable niya is 4cm. USB type C. Ayan mga kayos. Yung HUAWEI power bank. Ayan mga kayos, mabigat siya, mabigat. Ayan. Mayroon siyang number 10. Number 10. Palagay. Ito mo lang. Alam mo na mga kayos sa 10,000 watts. Ayan, warning light is more than 1 cable. Charge sa cable guys. Ayan, hindi pwede. Pwede lang mga kayos na gamitan yung isang cable na dalawang ano niya. Di ba isa lang itong mga kayos? Isa lang. Hindi pwede yung dalawang ganito. Hindi siya pwede. Dito siya sa point na ano, may on power. Yan na ulit na ang power ng mga kayos kasi gagamitin ko mga kayos lalo lang sa pag-vlog ko. Kasi minsan hindi mabilis malubat yung cellphone kasi yung stabilizer ko once na naka-bluetooth sa cellphone ko tapos yung ano niya mabilis siya gumawa ng battery. Ayan mga kayos, tapos po tayo sa power bank, HUAWEI power bank. Tapos tayo sa HUAWEI cellphone Nova 7i. Yan. At ang panghuli mga kayos, itong JBL speaker to go Bluetooth siya mga kayos. Oh, you're so funny. Ayun mga kayos. Ano siya? Mga kayos. JBL. Tapos sa likod na rin ganito. JBL. Ano siya mga kayos? 5 hours of playtime. 5 hours. Waterproof din siya mga kayos. Ayos na. Speakerphone. Ayun mga kayos. Portable. Portable speaker. Dadalhin nyo lang sa ano mga kayos, yung pack nyo sa bulsa o sa simbag na maliit. Talagang use na use talaga ito mga kayos. Lalo sa mga ano, pag natin sa'yo. Yung ano, gusto may speaker na yun. Put din sa cellphone yun. Saya na, mga kayos. Yung ano ba? Yung mga kayos. Manual of my yours. Scissor.
unboxing.